Inyong lahat ngayon, i-share ko po ang aking experience sa pag-a-apply ng isang solo parents. Opo, isa po akong solo parents, hindi lang isang PWD. I-share ko po ang aking experience dahil nakaraang linggo ako po ay nag-apply. Sa mga nagtatanong, ano po ba ang ibig sabihin ng solo parents? Ang solo parents ay mag-isang tinataguyod ang kanyang anak. Hindi kasal, walang partner, as in solo. Sa mga kadahilanang namatayan ng asawa, iniwan ng asawa, nagkaanak sa pagkadalaga. Ako po yun. Isa po ako sa nagkaanak sa pagkadalaga. 24 years old po ako nung ako'y nagbuntis at hindi po kami nagkatuluyan ng nakabuntis po sa akin. Pero okay lang po kasi pinipilit ko naman pong kayanin ng aking responsibilidad bilang solo parent sa aking anak. Ano po ba yung mga requirements kapag nag-apply ng isang solo parents? So, ito po pala mag-apply ng isang solo parents. Una, magpunta po kayo sa munisipyo ng inyong lugar at pumunta po kayo sa DSWD para mag-apply bilang isang solo parents. May ibibigay po sa inyo doon ng requirements, list at form. Tatanungin po kayo kung kayo po ba ay non-working or working solo parents. Kasi bukod po kasi yung form na yon. Sa akin po kasi, nag-online-online selling lang po ako ng mga pre-lab. At kaya po, dun po ako sa non-working solo parents. So, ano po ba yung mga requirements? So, marami po yung requirements. 9 po yung requirements na yan. Ito po yon. Tapos, ang mga requirements po niyan ay action po, action slip galing sa inyong mayor's office, proof of barangay residence or certificate of solo parents. Doon po kayo kukuha sa inyong barangay hall para kumuha ng resident certificate para patunay na taga doon kayo sa kanila at isa po kayong solo parents. Tapos, kukuha din po kayong joint affidavit at this known person of separated o inabandona. Kukuha din po kayo ng death certificate kung patay na po ang inyong asawa. Ipapaserox niyo po iyon. Tapos, birth certificate ng anak po ninyo, solo Xerox copy po iyon. At voter's ID or any ID na naka-address kung saan kayo nakatira ngayon. Tapos meron din 2 pieces of 1x1 picture at ito nga pong form as a solo parent. Yun po, so form po ng isang solo parents. At after po yan makumpleto, may interview po yan. Ano po ba yung mga interview po yan? So, ang interview po niyan ay papasok din base sa form na pinilapan ninyo. Ano po ba mga nilalaman ng isang form ng isang solo parents para sa non-working solo parents? So, ito po ay tungkol sa inyong personal details. Saan kayo nakatira? Pangalan nyo? Ilang taon na kayo? Napapaloob din dyan yung income ninyo kung meron kayong business, small business. Kasi kailangan nila malaman kung talagang hirap kayo o hirap kayo sa buhay. Huwag po kayong magsisinungaling. Bad po yun. Lalo pat may interview din naman po kayo or masusulisit kayo ng mga ating DSWD para malaman kung talagang nagsasabi po kayo ng totoo. Pupuntahan po kayo niyan sa bahay nila. Kaya bawal po magsinungaling, ha? And then, tinatanong din po doon ang dahilan kung bakit kayo naging isang solo parents. Kayo ba ay namatay ng asawa, hiwalay sa asawa, nagkaanak sa pagkadalaga, kayo po ba ay nakakulong ang inyong asawa, o kaya may kapansan sa pag-iisip ang inyong asawa, o kaya ay legal separation, o kaya baldado ang inyong asawa. Tapos tinatanong din po niya kung sino-sino yung mga kasama niya sa bahay, ilang taon, may trabaho ba sila, ano ba natapos nila. Tinatanong po yan para
malaman ng gobyerno kung ano po ba talaga ang dapat maitulong po nila sa atin. Tapos, tinatanong din po yan kung sumasali po ba kayo ng mga organisasyon. Kasi pag naging member na po kayo ng isang solo parents, obligado po kayong umattend ng mga program, activity sa munisipyo para ma-improve kayo bilang isang PWD or solo parents. Meron po yan samahan or program. So, kayo po ba ay kasali sa mga program? Kasi tatanungin din yan kung active ba kayo. Kayo po ba ay sumasali sa civil organizations, religious organizations, school organization, or kung meron man, pwede din po yun sa PWD. Kung member po kayo ng PWD group, pwede po yun. Kasi ako po, active po ako sa ganon. Tulad po ng ginagawa ko po ngayon, nagbablog po ako sa pagiging PWD ko po. Sinashare ko po sa inyo yung mga na-experience ko para at least aware po kayo. Kasi sa panahon ngayon, ilan-ilan na lang po tayong nag-share ng kaalaman. And then, tinatanong din dito kung ano ba yung mga suliranin ninyo or mga na-experience nyo mga challenge bilang isang solo parents? Kayo ba ay nawalan ng hanap buhay? Kayo ba ay nagkakaroon ng mga problema sa komunikasyon sa anak? Ganun po, yung kadahilan, kayo po ba ay may nararamdaman na hindi kaaya-aya katulad ng na nalulungkot kayo or feeling down kasi hindi ganun kadali maging solo parents. Alam po natin yan, di ba? So, tatanungin dito para alam nila kung ano bang development ang dapat mong ma-develop or magpapalakas ang loob mo para maging isang, para makaya mo. Kasi yung mga government natin, tutulungan ka nilang i-encourage na laksan ng loob mo, hindi ka lang basta solo parents, kaya mo yan. Parang ini-encourage ka nila maging strong, independent parents. Ganun po, tatanungin din yan. Tapos, tatanungin din po kayo dyan kung ano po ba yung mga organisasyon? Kasi dun po nila kayo ilalagay. Kayo po ba, gusto niyo po ba yung personal development, parents effective services, or yung parents and child relationship kung kayo may problema sa inyong anak. Dahil patid po dito, ang anak po ninyo, i-encourage din nila na magkaroon kayo ng bonding mag-parents para at least hindi nagkakalayong loob, di ba? Diba ang ganda nito kahit papano is tinutulungan tayo ng ating gobyerno maging malakas ang ating loob pagdating sa paghahanap buhay at bonding with our child na hindi lang tayo basta-basta solo parents. Tapos tinatanong din dyan kung ano ba ang pwedeng maitulong sa inyong gobyerno, ano ba ang gusto mong itulong sa iyo, gusto mo ba magkaroon ng part-time para at least matulungan ka ng gobyerno, gusto mo bang para bigyan ka ng scholarship para makapag-aral yung anak mo, mga ganun programa para at least tutulungan kayo. Ang gusto man niya na ating gobyerno is tutulungan kanila, tutulungan mo rin yung sarili mo, kumbaga unity, kasi hindi pwede nang hingi lang tayo ng hingi. Gusto din ng gobyerno na gumawa din tayo para sa atin, para ma-encourage, para hindi lang tayo laging hingi ng hingi. Kailangan din kasi kikilos din tayo. So, sa mga nagtatanong, ano po bang benepisyo ng isang solo parent? So, binibigyan po every 3 months ng financial assistance or educational assistance para sa mga anak. So, meron din po yung discount. Hindi ko nga lang po alam kung gano'n lang kasi ngayon pa lang po ako nag-a-apply. So, if magtuloy-tuloy na po ito at naipasa ko na po lahat ng requirements, i-share ko po yung mga benepisyong makukuha ko po dito at mga tulong ng personal development kung meron man, i-share ko po yun sa inyo. So sana nakatulong po ko sa ating mga solo parents at sa mga ating PWD. So sana may naitulong.